Hello everyone! He's Rap. And she's Miss B. And today we will take the Cotton Ball Challenge. Sa inyong lahat na nakapanood ng SMR na vlog namin ngayon, eto na po. At matitikman natin to mamaya kung sino man ang mananalo. Okay, so I think I know you. Feeling ko ako. Kasi mas sweet ako kaysa sa'yo. We'll see. Ayun! So I think Okay. excited na kayo. So, Rap, what's the mechanics of Okay, our challenge? for our third challenge, which is our Cotton Ball Challenge, each of us will have to close our eyes kasi wala po tayong blindfold. Trust is the key to success. Okay? And then, ilagay yung styro plate sa head namin. And then, magsuscoop 3 times. At saka dapat hindi nakagilat ng mata. Yun. So, paramihan tayo ng So, masuscoop. meron tayong challenge. Mas challenging kasi parang mahangin Yeah, ngayon. it's so mahangin today. Kasi, So, yes, parang may matagdag bagyo. challenge siya. Yes. So, ayun. dapat, grabe yung, feeling ko disadvantage sa akin. Kasi parang dito yung Eh, di ka ganun ako mamaya para fair. Okay, sige. So, let's do this! Yes. Parang namin natin mag-pick-pack yung tato. Mag-pick-pack? Mag-jack and boy tayo. Yes. Sige, sige. Ready, and... Bato, pick. Yeah! Ay! Okay, you go first. Okay, sige. Tawag mo muna. Let's do it! Okay, ready? Ready na ba? Ready na. Close eyes. Close na po. How many? Guess what time? 4, How many? 2. Alright. Okay, in 3, 2, 1, go! Sandali. Good luck na lang po sa akin. Hindi ko talaga makikita na marami yung Oh my goodness! Wala naman dress. Last na to, diba? Ayan. Yan, na. okay. Open eyes. Open eyes. Sige. Ayan, ano ba to? I have Ngayon, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan. I got 8. Sige, let's try. Let's see. Okay, sige. Ayan. There. I close my eyes. Good luck. Close eyes. Close eyes. Yeah, it's close off. Hello, may close. Let's see. Uy. Where's the score? Ayan. Okay, ready? Oh. Ready, ready. Hello, it's so scary pala. Parang matatalo na siya. Ay, gawin! Cover the win! May dalawang lalaglag! Last na yan. I think I'll win. Diba? Okay, last na yan. Ilan lahat? Wala pong natira. Walang-wala. Oh my. Mas nahihiya ako sa nangyari ngayon kaysa nung mga panahon sinabi kong I love you. Wala parang napahiya ka. I won. Sige, bigyan ka ng isa. Choose one. Soda. Yung ano? Lucky. Ay, hindi yan. Isa. Yung isa pa. Choose isa pa. Grabe siya. Sige, eto. Kasi ikaw to. Adorable. Sige, pagbigyan ko na nga. Sa akin na to, share tayo. Sa'yo. Magpaparaya na ako kasi nanalo naman ako eh. So, sama nyo. Hindi pa bawi tayo. Ano, nalungkot tuloy. Kaya
Pwede sa wala. Akin 8. Sa'yo, wala. Hatiin mo ang 8. Yung sa'yo taas 0. Very nice. Tignan nyo. It's like an ice cream cone. Akin yung isa. Hindi. Wow! Ako yung nanalo. It's like an ice cream cone. Tapos may ito. chocolate. Ito na lang. Pero may milk chocolate pala Ito na lang yung ano, yung akin. Sarap niya. Kinuha din. Pinaliktad Wala, ko lang. masarap. Diba? Ang sarap niya. Masarap. Namit, gid. Lucky fruit, chocolate lucky fruit. Lucky. Ay, So, meron, sarap. hindi, meron ba? Yan, it's a chocolate egg. Paano ba yun? Yung parang beauty vlog. Peanut ganun. chocolate. Ayun! Di ba? Sarap. Diba? Thank you. You should try this. Lucky Yes, one. fruit. Like adorable. Dalawang flavor siya. Masarap yung adorable. Peanuts. Eto. Chocolate siya. Chocolate. Tapos peanut. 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 Ayun. So, that's it for today's vlog. Yes! Hope you enjoy it! Yeah, if nag-enjoy ka mo, like, share, and Subscribe! Thank you very much for watching! See you! Mayo kayo nakahapit ka mo sa akong channel. Yan ang panginahulak niyo. Pindutan ang subscribe button